Okay, magandang gabi, Brother Noel. Magandang gabi naman, Brother John. At dito tayo sa panibago nating talakayan ngayong gabi. Uh, at ako'y nagpapasalamat na muli nating, muli nating matatalakay ang mahalagang paksa. O, oh, Brother John, sa, kasi uh, base sa ating uh, nakikita, marami din talagang uh, nagsasaliksik ng katotohanan dito hmm. sa YouTube. Kaya itong programa na to ay talagang uh, pinagsikapan namin ni Brother John, aming uh, cameraman, na mabuo ito Uh, tuwing weekend, Brother John? Mm -mm. Yung last sabat lang hindi tayo nakapagbuo pero subukan natin na tuloy-tuloy na ito linggo-linggo. Um, pero bago tayo magpasimula, tayo po muna yung moko sa isang panalangin. Okay, tayo muna lang mga kapatid. Sa kilang Diyos, namin sa langit. Sa gabi po ito kami magpapasalamat ng lubos. Yes, so, sa pagkataon naman naman na amin mabuksan ang katotohanan. Mm -hmm. Base sa iyong uh, na sarita. Sana ma ang Holy Spirit ay siyang gumawa sa batas sa amin at ang mga tao na makikinig ito, ang manunood. Sana sila din ay mabless sa kanilang pagsasaliksik ng katotohanan. Alam namin naman na sa pamamagitan nito ay matatapos ang gawain sa lupang ito at ang aming Panginoon ay muling babalik upang kami ay kunin sa uh, papunta sa bayan na kanyang inanda sa lahat ng mamaligtas. Pagpalain, batas sa, amin sa gabing ito, patawas sa aming pagkakasala sa palang Panesos. Amen. Amen. Okay, dito tayo sa bago nating paksa. Pero bago yan, Brother Noel, amin ding ibibigay ang cellphone number namin. Kung baka mayroon magtanong sa inyo, kailang hindi pa kami, hindi pa tayo nakalagay ng cellphone number. So dito na po sa aming screen. na no? sa inyong screen, makikita na ninyo ang number namin. No? At pagsikapan namin na pag makontak ninyo kami, ano man ang inyong mga katanungan, sasagutin namin sa programa, nat sa programa natin, Brother man, Noel. Oo. Oh. Uh, baka mayroon kang masabi sa ano natin. Ah, uh, aming binabati ngayong gabi ang uh, masugid na mga taga-pakikinig, mga panood. Si si Brother John sa sa Damam. Meron tayong isang kapatid na lagi sumasabay bay sa iyong programa, si Sister Norma. Sister Norma magandang gabi at sana uh, patuloy pag, uh, patuloy ang iyong pagseseriksik pag uh, uh, panunood sa programa. Actually, ano na lang, sabat kay na si Sister Norma ngayon, Brother Noel. At ang kulang na lang sa kanya, bautismo na lang. Amen. So, binabati ka namin ng magandang gabi sa programa namin ni Brother Noel. So, ito yung ating number. So, naibibigay na namin kung mayroon kayong mga katanungan, suggestion o suggestion sa ating programa, ay pwede ninyo kaming makukontak. Ngayong gabi, ating pag-aralan, Brother Noel, no? ito yung ano, patanong ang ating topic ngayon. No? totoo ba na may eternal torment pagkatapos sa kamatayan? Matayan. Oh, ito uh, Brother John, pwede ba tayong bumalik nang kaunti? Oh, sige. <laughs> kasi ito eh, sa atin kasi yung dinapat uh, sa topic. Meron meron akong isang uh, naalala na napakahabang bagay hmm. tungkol doon. Yun yung uh, uh, panahon na si Lazarus ay uh -huh. namatay. I, I, ang Lazarus na aming papag-aralan ngayong gabi ay iba pa sa Lazaro na tinalakay natin noon. No, no, no. Yung Lazaro na yon, yun yung kapatid ni Martha, ni uh, Mary. Ni Mary. Uh -oh. okay. Nagkataon mo yung brother Joe na nagkasakit itong kapatid ng, uh, dalawang, kap ng dalawang babae na to. At kanila hmm. No. tawag si Kristo. So, hindi agad si Kristo dumating doon. At uh, nang siya ay pumunta na doon, Ah, uh, nadat na nila na namatay na pala sila sa loob apat na araw ng lama, naka, Nakalibing na siya doon sa kanyang libingan. Ang sabi ni Martha, brother John, sa Panginoong Jesus, sabi niya sa uh, sa Eleven, chapter 11 ng uh, John, sabiya Panginoon, sana kung na dito, nandito, nandito ka lang, hindi namatay ang aking kapatid. <laughs> okay, sa so sinagosan ni Kristo, sabi niya ni Kristo, sabi niya, ah uh, ako ang Uh, buhay, ako ang kamatayan, ako ang buhay. So, sinabi ni Marta kay Jesus, sabi niya, alam ko Panginoon na bubuhayin mo ang aking kapatid sa huling araw. Mm -hmm. Yun yung gusto kong i-emphasize dito, Brother John na yung huling araw, kasi doon sa ating napaksa na ano yun, ang patay ay hindi dumidiretso sa langit. So, mm -hmm. itong uh, information na sinabi ni Marta sa John 11, ito yung isang katotohanan nasa huling araw pa brother John ah, yung pagbangon muling pagbangon ng mga namatay ay hindi karakaraka do sa panahon na sila ay namatay na sila ay kumpunta sa, Lang sa langit mm hmm. O, napakahalagang itong information ito kasi ito yung magbibigay sa atin ng ng talagang uh, solid na foundation sa ating uh, pinapaniwalaan base sa salita ng mm -hmm. Panginoon mm -hmm. Kung babalikan natin yung ano, Brother Noel, kaya ito yung topic natin ngayon eh. Mm -hmm. Totoo ba na mayroong eternal torment pagkatapos sa kamatayan. Kaya nga ito din yung kasi ating natutopic nung nagdaan, ang tungkol sa uh, kalagayan sa mga patay na pagkatapos pala mamatay ang tao ay hindi pala totoo na mayroong consciousness after death, Oo. no? At alam mo sa sa lahat ng mga doktrina na na deceive ang nananahan sa lupa, no? Kasi yung yung Counter Trinity kasi ni Satanas ay gumag gumagawa sila ng mga confusion oh. na doktrina. Oh. At tatlo yung, Brother Noel, But, yung sandy sacredness, tapos yung immortality of the soul, at ang pangatlo, itong eternal torment. torment. Kaya nga, aming itatopic ito, nag-focus kami dito ng matagal na panahon para ipapahayag natin sa madla na hindi totoo itong mga turong ito. At ito yung pinapiniwalaan ng marami. Now, ating babalikan yung Brother Noel, yung sinasabi mo, yung yung pangyayari sa panahon ni ni Marta. Na no, ito yung talata <clears throat> mababasa natin sa Juan 11. Pagbabasahin niyo 21 hanggang 25. Ito yung sinasabi ni Marta, na? No? And then said Marta unto Jesus, sabi niya, if thou hast been here my brother has not died. Had not died. No, sabi niya kung nandito ka lang Panginoon, ang aking kapatid hindi siya namatay. Mamatay. Pero anong sabi ni Jesus? But I know even now whatsoever the wealth as of God, God will give it to thee. Mm -hmm. Pero sabi ni Marta, ako na nalaman ko nga kung anong hingiin mo sa Ama, ama. Tiba, ibibigay talaga. Ibibigay niya. Pero anong sabi ni Jesus? Jesus said unto her, my brother or thy brother shall rise again mabubuhay siya muli oo oh, ang sabi ni Martha ito yung sinabi mo oh. na sa sa 24 Martha said unto him I know that he shall rise again in the resurrection at Allah. the last days na mapapansin niyo <clears throat> na ang mga ma, si Martha ito yung membro sa unang iglesia na tinayo ng Panginoon amen at ang mga mananampalataya ang tamang iglesia, ang tamang paniniwala sa tamang iglesia na nananampalataya sa Panginoon na siya ang Kristo, na siya ang anak ng Diyos, ang pananampalataya nila, no, Brother Noel. Oo, okay. yung sinasawag na unadulterated -aldor, un uh, truth. No, truth. Hindi pa nahaluan ng uh, anumang tradisyon. Itong uh, information. informasyon, kasi mm -mm. first hand talaga itong natanggap uh, niya sa Panginoon eh. Mm -mm. Kaya tagang, kumbaga, ay talagang uh, sulid ang katotohanan na to. Na, nakadeklara taga si Marta na alam ko Panginoon. <laughs> oh, sabi alam ko na babangon siya sa huling araw. Huling araw. Oh, ah, napapansin mo. So, ito yung paniniwala ng unang iglesia na mayroong pananampalataya sa Diyos. Sabi ni Jesus, ang iyong kapatid mabubuhay. Pero mm. sabi ni Marta, alam ko Panginoon, ng aking kapatid mabubuhay sa huling araw. Sa huling araw. Oh, oh. Pero sabi ni Jesus sa 25, Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, do here we're dead, yet he shall live again. No? And <clears throat> whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this? No? Sabi ni Jesus Christ. Ikaw ba'y nananampalataya sa mga salitang ito? Oh. So, mapapansin ninyo, <clears throat> ito yung ano, pananap, nakikita natin yung pangyayari o nakikita natin ang pananampalataya ng unang iglesia na sinasabi mo, an Adulterated. Adulterated, oh. no? Hindi nahahaluan ng ano mga tradisyon. Uh, Oo. Oh, pagan trad o oh, pagan doctrine o pagan tradition. Mm. No, pero ngayon, iba na ang paniniwala ngayon. Oo. Oh, Pag mamatay ang tao, oh. pupunta siya sa langit, oh. pupunta sa eternal torment. Pero hindi 'yan totoo kasi ang patay atin ang natutunan, hindi sila pupunta sa langit, hindi pupunta sa impierno, ngunit babalik siya sa lupa at babalik ang hininga sa Diyos. Ngayon ating pag-aralan ngayon, no? Ano ba ang maliban ating pag napag-aralan natin yung turo uh, kalagayan ni Marta na bilang mananampalataya na siya naniniwala na hindi totoo yung eternal torment kasi ay ano pa, ang pagkabuhay maguli sa huling araw pa. Sa huling araw pa. So ang eternal torment hindi ngayon kundi sa Huling araw. Huling araw. Now, ngayon yeah. ating titingnan, kasi si Jesus Christ mayroon din siyang sinasabi Brother Noel sa aklat ng Juan, 5 size 30 at 40. Ito yung sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad. And this is the Father's will, which hath sent me, that all that of all which hath given me, I should lose nothing, but should dress it up again at the last days. Sabi ni Jesus Christ, no, sa lahat ng ibinigay niya sa akin ay huwag kong iwawala. Ito yung ito kayo, yung hmm. mga ano yung mga maliligtas. Maliligtas, no? Yung nananampalataya sa kanya. Ngunit hu huwag iwawala ang sinumang nagtitiwala sa kanya. Ngunit ibabangon ko sila sa huling araw. Araw. So ang kalagayan ng patay hindi totoo yun na na pagmamatay diretso sa eternal torment. Maghintay muna sila ng Resurrection Day. Okay. At yung Resurrection Day, at yung pagkabuhay mag-uli sa mga patay sa, sa huling, huling araw pa mangyayari. Oh. dito sa 40, and this is the will of Him that sent me, that everyone which sit the Son no, and believe on Him may have everlasting life and I will raise Him up at, at the, the last, last days. Day. Na mapapa last day. Na mapapansin niyo ito yung sinabi ni Jesus Christ. Ang mga patay na nabubuhay, hindi sila pupunta sa paghihirap. Hindi sila pupunta sa langit na kung saan haharap sa Panginoon, maghintay pa sila ng kaarawan na sila bubuhayin uli sa huling araw. araw. So ito yon napapansin mo, si Marta, ganun din ang paniniwala niya. At itong ang nagsasalita dito, Brother Noel, si Jesus Christ. Mm -hmm. no? Oo. So pariho ang... Talagang binigyan niya emphasis to, Brother Noel, yung itong salitang last day. Mm. Ito, last day, tagang binigyan niya ng Panginoon niya ng uh, emphasis, uh, emphasis, yung salitang niya kasi uh -huh. tagang uh, alam niya na darating yung panahon na tagang ito twist, taga ito ng uh -huh. kaaway. O, paano paano babaguhin ang tamang doktrina sa Biblia? <clears throat> Pero nakasulat ito, no? Kaya nga, ito yung sabi ni Jesus Christ sa 5 Brother Noel, 5.28 at 29 oh sabi niya, huwag kayong magtaka, huwag kayong magugulat na sa mga huling araw, no? Darating ang araw na ang lahat ng mga patay sa libingan makakarinig ng kaniyang tinig. tinig, no? Ang iba, no? Uh, and shall comfort that they have done good unto the resurrection of life, and that they have done evil unto the resurrection of damnation. Blamid. No? Pagdating ng araw, sa huling araw, ito yung huling araw na binabanggit. Lalabas sila sa libingan, oh. no? Ang iba makatanggap sila ng buhay, ng buhay na walang hanggan, yung iba parusa. Na, mapapansin ninyo, yun yung first at saka second resurrection. Ngayon ating titingnan kasi uh, bago natin uh, topic yung brother, ito, ito din importante. Uh, kung may tanong tayo na importante din nating masagot, mayroon na bang eternal ano, torment place ngayon na naglagablab? No? Mayroon na bang imperno ngayon na nagliliyab ngayon na ang lahat ng mga patay nilalagay doon? No? Ating titingnan ang ang tala ng Mateo 25:31 anong sabi diyan brother Noel? Huh? Ikaw mo o ako mo uh basahaw. -huh. Ikaw na magbabasa. Okay. Then shall he say unto them on the left mm -hmm. on the left hand depart from me ye cursed into everlasting fire prepared for the devil and his angels. Uh -huh. So dito brother John nakita natin na yung apu niya na pinapaniwala na na <laughs> hinihahanda pa lang brother John. Oh, hinihahanda uh -huh. para sa beaver at angels. Hindi pa sila nandun, brother John. Wala pa sila uh -huh. doon sa doon apoy kundi hinihahanda pa lang yung apoy na yon para sa kanila. Uh -huh. At dito brother Noel, no? Pag ninyo yung talata kasi ibibigay ko sa inyo mula 34 yon eh hanggang 41. Sabi ng Panginoon, pagdating ng bago siya darating, ihiwalay niya sa dalawang grupo ang mga tao, ang isa sa kanan simbolo ng mga tupa, ang isa sa kaliwa yung mga kambing. kambing. No, ito yung hindi maliligtas, yung isa maliligtas. Hmm. Pero sasabihin niya doon sa mga hindi maliligtas, sabihin niya, "Magsilayo kayo sa akin kayong mga sinumpa. Pa sa apoy na walang hanggan." Na itong apoy na walang hanggan, ito yung susunog sa kanil, sa mga makasasama at makasalanan. Na inihanda sa jablo at sa kanyang mga Anghel. Anghel. Pag sabing inihanda, nang doon na ba yun, Brother Noel? Wala pa. Wala pa. Inihanda pa lang. Mm -hmm. Kanino ito inihanda? Para ba sa atin? Kung di, hindi sana ito para sa atin, Brother oh. Noel. Kaso para lang, ito sa Diablo. Sa kanyang mga anghel. At sa kanyang anghel. Kaso lang, Brother, yung problema lang. Marami nagwawala. Gustong tumalong doon. <laughs> oh. Ayan lang. Kaya nga, itong eternal torment, wala pa ito ngayon. Kasi ang susunugin sa eternal torment, ay ang Diablo at sa kanyang mga anghel. Ang Diablo, oh. hindi pa. Wala pa sa ngayon. Oh, hindi pa sa Brother John. Namamasyal pa dito. <laughs> namamasyal pa. Kaya nga, hindi totoo yun na mayroong eternal torment. At yung nagtuturo sa eternal torment, Brother Noel, confusion yun yung doktrina na yan. Bakit? Sa nabihin ko, <clears throat> confused yun. Si Satanas, hindi kasama doon sa sunugan na yan. Kasi ang paniniwala kung totoo 'yon na mayroong immortality of the soul, walang kamatayan, granting ah, granting oh, oh, na walang kamatayan, 'no? Si Satanas, granting din na wala siyang kamatayan. Pero napapansin niyo 'yung nag nagturo ng ganyang doktrina na pagkatapos mamatay ang tao ay maghihirap sila sa walang hanggang apoy magpakailan-kailan man. Oo. Oh. 'no? Napapansin ba ninyo kasama ba si Satanas doon? Hindi nga eh. 'no? Ibig napapansin ninyo sa turo, turo na yan, exempted si satanas. satanas. hindi siya kasama. Ang susunugin lang ng Diyos ang mga tao lang. Makasalanan. Ng mga makasalanan. Pero si Satanas hindi kasama. Pero sa Biblia, kung ating pag-aralan ng Biblia, ito pa eternal fire. Kaya ang hindi, tin, wala tayong mababasa na eternal torment eh. Hmm. Pero ang ating mababasa, yung eternal fire, fire. Kasi ang eternal fire dito, ang ano kasi, ang ang Diyos kasi He is a consuming fire. fire. Yeah, siya yung magkukonsume sa mga taong masama. Siya yung magkukonsume kaysa tanas. Siya yung magsusunog kaysa tanas. At lahat ng susunugin sa eternal fire na ito, tinatawag itong eternal brother Noel. Oh. Kasi Diyos ito na apoy. Kasi ang